So ng ating balitaan, una sa ating mga balitang lokal, kinumpirma ni Police Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged na bumaba ang naitatalang kaso ng 8 focus crime ng PNP dito sa Lalawigan. Ito ay sa loob ng 3 buwan niya sa panunungkulan bilang pinuno ng kapulisan dito sa Pangasinan. Sa eksklusibong panayam ng DZRD Sunshine Radio kay Police Colonel Fanged, sinabi nito na nakatutok sila sa pagpapanatili ng peace and order dito sa probinsya. Sunshine News Blast. Yes, so far, for the past 3 months under my watch dito sa province natin ng Pangasinan, ay talagang in-implement po natin yung kauna-unahang bilin ng ating provincial governor, si ating Honorable Ramon Mongico III, na panatilihin ang kaayusan at katahimikan dito sa province ng Pangasinan. Much more na ang daming mga investors na gustong pumasok dito sa ating probinsya. So, of course, ang unang-unang i-consider ng mga yan is yung peace and order. At so far, bumaba naman lahat yung mga ating 8 focus crime na sinasabi. Ito yung mga murder, homicide, theft, robbery, and so on and so forth. At naipababa naman natin ito. Ito yung mga talagang nakaka-apekto sa ating mga kababayan pag ito ay tataas. So ito yung tinututukan natin. And ang 8 focus crime na tinutukoy ng kapulisan ay ang murder, homicide, physical injury, rape, robbery, theft, carnapping of vehicles at carnapping of motorcycles. Kaugnay nito ay kumpiyansa ang opisyal na magtutuloy-tuloy ang pagbaba ng krimen dito sa Pangasinan sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mamamayan. Sunshine News Blast. I'm very confident na tuloy-tuloy na ibababa natin ito. And of course, hindi lang makakaya ng kapulisan ito kung hindi tayo magtulungan ng ating mga mamamayan. Ika nga. Ang pahayag ni Police Provincial Director Police Colonel Jeff Fanged sa panayam ng Sunshine Radio.